Lapad ng noo ko. Bakit ganyan? Ang lapad ng noo ko, hindi naman ako matalino. Hi guys, welcome back sa aking channel. It's me, Jenny Lynn. And if you are new to my channel, please subscribe if you haven't yet and give me a thumbs up if you like this video, and you can hit the bell button below so you will be notified every time I have a new upload na video. So, in this video guys, ang lapas. Ang init, ang init, ang init. Ginagawa mo! Naluluto. So, in this video guys, ngayon, magkakaroon lang tayo ng unboxing yung nabili ko from Lazada. Dalawa lang items siya mga best, taghirap. So yung una kong nabili, ano siya, ito. Ito yung nabili ko from Lazada. Pang ano siya, nasa na ba yung picture ito, nawala na ulit. Pang ano ba yun? Patulang ng abroad. Gunting ka mga boss. So, eto yung nabili ko. Ayan. Nabili ko, na-purchase ko. Pantulog siya. Ayan. Kulay gray. Yung tela niya, ano, sobrang lambot. And then, medium size siya. Very comfy yung kanyang tela, which is good. Maganda siya pantulog. Lalong-lalong na dito sa weather sa Pilipinas. Sobrang init. Kaya, maganda to. Ayun. Ang bili ko dito ay, magkano ba to? 258 yata. 258 pesos. And then, next is yung etong tummy trimmer. Tummy trimmer, ano siya? Tawag dito, sale, 99 pesos lang. 70% off sila, kaya kumuha ko. Ewan ko ba naman, pa naman dyan, kung hindi pa lumiit ang inyong tiyan dito. Charot. Ang hirap buksan mo. Oh no! Iniinipan na ako. Pawis na mga besh. Nalabas ng mantika. So, ayan siya. Yung box niya ay merong kung ano yung gagawin mo. Ano? For easy exercise to burn off calories and tone your muscle. So, yung mga muscle mo dyan, na gustong mong mag-firm or matone, I need mo to. Number 1, for upper tummy. So, ganito ang gagawin nyo for upper tummy. Yung dito sa bandang taas. Tapos, number 2, lower tummy. Ito. Basahin natin para humabang video. Dun sa number 1, dun sa for upper tummy, sitting up with legs straight, then body backwards until completely pinagpapawisan ako. Laying back with head on floor. Return to sitting position. Start out slowly. Work up to the repetition you feel comfortable with. Ano daw? English mga best. But number 2, for lower tummy, anong bala? Lay flat on floor, extend your legs straight up in air. Keep your back on the floor and raise and lower legs without bending them. So, ayun, number 3, for chest and arms. Para naman dun sa malalaki ang braso. Katulad ko, itong gagawin. Sitting erect with legs straight, raise handle to tummy height using arms only. This is number 3 for arms and chest. So, number 4 for hip and thighs. Para naman dun sa inyong mga hita-hita dyan na medyo lumalaki na.
Lie on the floor and bend knees up to your chest, making a circular motion. Push feet up and then round towards floor again. So, ayan yung mga exercise na gagawin using this tummy trimmer. So, ayan. Sabi dito, contour foot pedal, steel coil, fall upward, portable and lightweight, use it anywhere. Flatten tummy in just minutes a day, firm chest and arms, tighten hips and thighs. So, pwede siya sa babae and lalaki. So, open na natin mga besh. Gunting, where are you? Where are you? Nawawala ang gunting. So, ito na. Ahay. Ito siya mga besh. Oh. So, ayan. Ay, maano siya mga besh, mapwersa. Mapwersa pala siya. Kaya pala. So, ayan lang siya. Tapos, hihigitin mo siya. Oh my gosh. Lagas-lagas ang buto kaya dito. So, ayun. Try natin to. Ewan ko ba naman kung hindi pa dyan malusaw ang taba-taba. So, ayun guys, ang aking unboxing for today. And, shout out na lang tayo. Shout out sa aking members na si Saina Vlogs. Sikat na siya, famous. Famous na sa mundo ng YouTube. Ang inat mo, besh. Vlog, Jonah Peñanueva, Cindy B. Family Vlog, Aisel Gallardo, Rinsky Gallardo, Dali Andrada, Mishimer, Wency and Kapila, Mas Batenya, Texas Lover, Lisa E. Vlog, Mercy and Elif Life in Turkey, Rose Dave Skills, and sino pa ba? Nakalimutan ko na naman mga besh. So, ayun, kung may nakalimutan ako, ilagay ko na lang dyan sa aking, pag dito, meron naman kasi akong ginawang short video para dun sa mga members ko. So, yun guys lang. Thank you so much for watching. And see you on my next one. Bye!